Good day guys, Kambyo Moto here. Ang mga videos natin ngayon ay tungkol muna dito kay Nmax. Si Raider ay nagpapahinga lang, nagbakasyon. So, nandun muna siya, nag-chill. Mga bang ano, topic natin ngayon tungkol dito kay Nmax ngayong araw. Sa Nmax kasi ay pud-pud na yung kanyang brake pad sa likod. Ito siya, nipis-nipis na. Totally wala na talaga. Kikita, madilim. Ayan, dikit na dikit na. Tsaka pag inikot mo, bakal na yung kumakaskas. Tapos pag nakita mo yung disc brake niya, disc plate, pumuka na. Ayan, kasi bakal na yung pumipigil sa kanya pag pinipihit yung preno. So, kailangan nang palitan yung brake pad natin sa likod lang kasi sa harap, ano pa, medyo makapal pa, ayos pa. So, sa Nmax, madalas talagang naupod na, nauna ay yung panglikod nila. So, sa ibang nakikita ko sa mga group, ano eh, yun nga raw yung isa sa napapansin nila, mabilis maupod yung sa likuran. So, para sa akin, normal lang yun pagka gigil ka lagi sa, ano, sa preno or lagi mong ginagamit yung likod. So, syempre, mabigat si Nmax. And then, isa pa, kung mabigat din yung rider, tapos may angkas pa, tapos downhill, halimbawa, malakas kang pumreno, kasi malakas din ang arangkada nito eh. So, pagdating sa pagtigil, may madalas nga ginagamit natin, di ba, likod, tapos alalay lang sa harapan. So, ito yung unang nauubos sa likuran. So, meron ako ditong nabiling, ano, brake pad. Ito siya, Racing Boy. Pang Nmax talaga to. Nabili ko siya ng 300 pesos. Doon sa lagi kong binibilan kay, ano, Sir Rolando Villarde. So, may Montalban area, yung location niya. So, minitap ko lang siya doon, kinuha ko to. 300 pesos yung gold na S2 brake pad, ceramic. Hindi ko sure kung ano, matagal ang buhay nito or matagal maupod. Kasi first time ko lang maglagay na ito. Or di pa ako nakakagamit talaga. First time na gumamit ng ganito. So, papalitan na natin yung brake pad natin. So, babaklasin na natin yung caliper natin sa bandang likuran. At meron siyang dalawang bolt na, anong size nga to? 12mm bolt. So, baklasin na natin. Nagamit tayo ng socket wrench na 12mm dito sa bandang babang bolt kasi pwede siya. Pero dito sa bandang itaas, hindi siya pwede kasi hindi magkakasya yung ratchet natin. So gagamitin natin dyan sa taas, ano na lang ganito, yabe. May close range na naman to. So ito na lang gagamitin dyan. Sa taas naman. Kadikit na yung ano, yung bakal ng pad sa disc. Yeah. Ito na siya. Wala na, bakal na talaga. Kaya medyo may tama na yung ano, disc plate natin. Mukhang tuyong-tuyo na rin yung mga rubber boots niya. Wala na ano, wala ng grasa. Ito may ano siya. Meron siyang pin lock dalawa bago mahugot yung lock na itong ano, mga pad. So gamit lang tayo ng long nose, ang tanggal ng pin. Yung isa pa. Ayan, dalawa na. Tabi mo yung pin kasi pag nawala, nako. So, pwede nang tanggalin yung lock. Ayan. Dumi. Oh. Gigitata. Ano nangyari? Ayan, ah. Bakal na talaga siya. Oh. Kawawa naman ko. Napabayaan. Pag pinabayaan, madadamay na rin yung disc plate. Ito nga may ano na rin, kayod na rin. Medyo malalim na rin. Ayan. So, papalitan natin to. At the same time, lilinisin na rin natin tong kanyang ano, caliper. Kasi sobrang dumi na. Hindi talaga maganda pag hindi nami-maintain yung mga caliper natin. Kahit anong motor pang gamit mo, dapat mo rin i-maintenance. Check nga natin yung ano, itong bracket niya. Ito medyo ano pa naman, may grasa pa siya. Ayan, may grasa pa siya konti. Kabilaan. Kaso madumi lang. So, kailangan natin linisin to. Kailangan natin itulak yung piston kasi labas na siya. Tulak natin pa loob. Pag nalinis na. Gamitan na lang natin ng WD-40 which is ubos na. Sana matapos pa niya to. Wala na, hangin na lang. Tapos, brushin natin. So, si Kambyo Moto hindi lang pang ano, pang di Kambyo.
Pwede rin tayo sa ano, automatic. Siyempre, pangalan lang naman natin yun eh. Pero hindi naman ibig sabihin na ano, pinagpapalit ko na si fader ko kasi hindi ko pagpapalit yun. Sa akin naman kahit anong motor, maalaga ako nyan, kahit anong brand pa yan. Lagyan natin ng konting langis dun sa gilid ng piston para smooth niyang kanyang pag-push. Papasok at saka palabas. Yan o. So, tatanggalan natin yung itong pin na to. Finishin din natin. Sa mga motor natin, kailangan din natin talaga ma-maintenance. Lalo na yung mga pang safety, kagaya nito, preno. Kasi kung pinabayaan mo to, maaaring ika-delikado ng buhay mo. Kasi wala nang pad eh. Mas bakal sa bakal na. And then, mapapagastos ka pa kapag pinabayaan mo. Kasi masisira yung disc. Sira na nga yung ano mo. Pudpud na yung pad mo, masisira pa yung disc. Doble gastos kasi dalawang bibilin mo, brake pad at saka disc plate. So pag napansin mong ano na manipis na, magpalit ka na para less gastos. Kung napanood nyo yung mga previous vlog ko, ganito rin ginagawa ko sa Raider 150Fi ko. Hindi ko talaga inahayaan na mag-build up ng sobrang dumi at saka kalawang. Sine-check ko palagi yan. Pinabayaan mo kasi ikaw din ang ano eh, mapipirwisyo. Maganda rin yung pag-aralan mo kung may sarili kang motor, pag-aralan mong kung paano siya i-maintenance. Kasi yun lang, simpleng maintenance lang. Saka mo na lang dalhin sa mekaniko pagka may major ano na. Major na sira. Halimbawa sa makina. Pero pag mga ganitong ano lang, basic maintenance ng motorsiklo, much better kung ikaw na mismo yung gagawa kasi less gastos ka na at the same time naiingatan mo pa yung motor mo kasi hindi naman natin may kakaila, hindi naman lahat ng mekaniko ay marahan pagka gumagawa, hindi naman lahat ha, pero meron talaga. May mekaniko na hindi niya iniintindi kung magasgas man yung motor mo. Basta ang sa kanya, magawa niya lang yung trabaho niya. Ganon sa ibang ano, mga ibang mekaniko. Pero hindi naman lahat. Kung may trusted ka namang mekanik, dun ka magpagawa. Pero para sa akin, mas hindi ko talaga dadalhin yung motor ko sa mekaniko hanggat walang sirang malala. Hanggat kaya kong gawin, ako mismo yung gagawa. Nalagyan din natin ng grasa yung mga rubber boots natin. Yung bracket din, linisan na rin. Sa motor ko din pala, sa Raider, kailangan ko na rin i-maintenance yun kasi ano na siya, dalawang taon na yun. Kailangan ko magpalit ng coolant, maglinis ng injector, throttle body. Yun na lang isusunod ko pagkatapos ko ng ano dito sa Nmax. Ito yung kanyang rubber boots na ugaling lagyan ng grasa pagayang matuyuan. Lagyan natin ng grasa yung bracket niya. Pero ganda yung play. Dito na natin lagay sa loob ng rubber boots yung grasa. Dito natin ibalik. Yan. So maganda pagka may grasa. Ganda yung play. Balik na natin yung pin. Yeah, mag
maglalagay na tayo ng pad. Hinahin natin yung maliit. Ayan. Ayan o, mahirap isingit yung disc kapag nakalabas yung piston. Nakasuli. So, kailangan i-push muna to. So, huwag niyong kakalimutan yung kanyang mga lock dito. Ayan. Saka yung isa pa, dito naman sa kabila. Tingnan natin kung ano. Kumasya na. Kumasya ka na. Ang hirap pagbalik. So yun, ilagay na natin. So, napakahirap siya ilagay pagka ano, bagong lagay lang yung brake pad kasi sobrang sikit. Kailangan mo siyang kailangan ng ano, flat screw. Dun sa pagitan ng dalawang pad bago mo siya may pasok sa disc. Kasi bumabalik agad yung ano, yung piston natin. Ayan, balik na natin. Okay na. Yeah. Medyo masikip pa ito kasi bago pa. Ayan. Tapos nag-adjust pa yung brake pad dito sa kayod ng disc. Gawa nung tumama na yung bakal ng lumang pad dun sa disc. So, yun lang guys. Sa video na to, sinare ko lang kung paano magpalit ng brake pad na rear brake natin sa Nmax. So, sana nakatulong sa inyo to sa mga gustong magpalit ng sa sarili nila. Kung bago ka sa ano na to, channel na to, please do subscribe to my channel and hit the like button and the bell button para ma-notify po kayo sa mga incoming videos pa na aking i-upload. So yun lang guys, ride safe sa lahat and God bless.